Okay, good day mga guys, mga idol. Meron tayo dito, Suzuki Swift 2007. So, ang problema nito, kapag nagmili ko ng pakaliwa, todo full turn left, may sumasayad na sound sa front left. So, ngayon, mapapansin natin, pinihit na natin to sa kaliwa. So, yan natin. So, makita natin yun, no? Yung kanyang axle, yung velocity joint, yung drive shaft ang tawagin. So sumasayad sa sway bar, sa stabilizer bar.